Ayan guys, bali meron tayo ditong dalawang box. Ayan. Kahapon pa to dumating. Kaya lang, ngayon ko lang bubuksan. Ayan. Ang binayaran ko lang dito is worth 1,500. Medyo nawala siya sa isip ko dahil maliit lang naman. Kay Pure Gold tayo umorder. Tapos umorder din tayo kay grocery. Pero alam nyo ba, pili lang yung in-order ko kay grocery. Yung may mga orange lang or discount lang yung pinili ko talaga. Ayan, silipin natin kung ano ba yung mga in-order ko kay grocery. Ayan, ang galing ng pagkakakarton. Tcharan! Ayan. Ito lang kinuha ko kay grocery. Kasi meron siya mga kulay orange or discount. Pero alam ko hindi yata lahat eh. Ayan, ito, Safeguard. Parang sa pagkakatanda ko, mas mahal na yung Safeguard pink kumpara sa Safeguard white. Pero, ganun pa rin, ibebenta ko pa rin siya ng 20 pesos. Parang ang puhunan na yata nito, nasa 17 mahigit. Ewan ko kung di ako nagkakamali. Pero, ibebenta ko pa rin siya ng 20. Yan, Safeguard pink. Kumuha lang pala ako ng 6. Hindi, isang dosena. Yan. Isang dosena nito. Tapos, Palmolive pink. Ayan, Palmolive pinkish glow. Ayan, tingnan natin. Tapos, Johnson's milk. Ayan, 6 lang din. Tapos, Palmolive orange or papaya. 6 lang din. Tapos, kumuha lang ako ng ilang piraso nito. Kasi hindi ko, parang hindi ganito yung dati kong kinukuha. Kaya, ayan, kumuha lang ako ng 2, 4, 5, 5. Kasi minsan lang may naghahanap nito. Ayan, 5 piraso. Benta ko rito is 15. Meron din pala ako nakuhang powder. Ayan, 3 lang. Tapos, Colgate. Ayan, charcoal. Try natin. Kailangan display ko to para makita ng ating mga tumer. Ayan, next box na tayo. Manipis lang pala itong box na to. Manipis lang, parang DVD lang. Next box tayo, medyo makapal-kapal ng konti. Ayan. Kumuha tayo ng crispy fry na spicy. Tapos, original 1/2. Ang bentahan ko nito, 12. Ang bentahan ko naman nito is 18. Kung hindi pa titingnan ko rin syempre yung bagong price ngayon. Kumuha rin ako ng garlic. Ayan. Tagtatatlo yata to. Ayan, tagtatatlo siya. Tapos, kumuha ko ng ito. Dalawa yung kinuha ko nito kasi nga meron siyang discount na hindi ko natandaan. Basta meron siyang discount kapag 2 tayong kinuha mo. Tapos ito naman Coffee Co Blanca. Parang wala naman tong discount. Kaya lang mura talaga yung Coffee Co Blanca sa grocery kumpara kay Pure Gold at saka dito sa malapit sa amin. Kaya kumuha na ako ng 3 Thai. Diba? Tapos, ayan, Nesty Apple. Tapos, Nor Cube Chicken. Ito lang yung binayaran ko sa halagang worth 1,500 plus. O, diba? Ayan, guys. Ito yung mga nabili natin sa halagang worth 1,500 plus. Diba? Bale, 9 pieces na crispy fry. Isang Thai na Nesty Apple. 2 Thai na kape. Nescafe creamy white tama. Tapos 3 Coffee Co Blanca, 3 Thai. Tapos 6 na Colgate na charcoal, tapos 6 na Palmolive papaya, Palmolive pink, Johnson's milk at saka Safeguard pink. Tapos 5 pants. Di ba? Di ba? Worth 1,500 na 'yan. Magkano ko yung kikitain ko rito sa worth 1,500 kasi hindi naman ito mga Ayan guys, thank you for watching. Kunting share lang to kasi ito lang yung dumating na grocery hapon na. Tapos mamayang hapon, may darating din akong order from Pure Gold. Mga alak naman yon, MP Light, Litro at saka Long Neck. Yan. Siguro hindi ko na yun share sa inyo dahil yun lang, 2 box lang yun in order ko. Wala na akong pahabol. Hello,
Sino po? Ano? Magkano yung nangyari ko? Laki-laki mo naman. Ano? Awit mo yung kawit ang ticket mo. Magkano? Sige ma'am.